Huwag mo liliko. Kasi pag niliko mo yan, ikaw na mismo gumalaw ng sarili mong katawan. Yan. Yan o, pumasok siya. Naramdaman mo? Pakiramdaman mo. Pakiramdaman mo. Baba. Isa lang. Kuryente siya. Patay mo pa. Normal pa. Sagad natin kung kakayanin mo sa paglalim. Kailangan natin may sagad to eh. Yan, pumasok siya. Swerte ka. Baba. Yo, narinig mo? Umabot siya. 11 to 12. Pero yung nanay mo, may follow-up pa yan. Sa birthday ko kasi 2 beses hanggang 3 beses. Ayan o, kita mo, malambot siya, di ba? Anong pinagkaiba ng galaw niya sa kabila? Magkaiba. Pero ito sobrang lambot. Yun naman maganit, pero may pagkamatigas. Ito naman sobrang lambot. O yan o. Kasi ito bakit malambot? Napupersa to. Kakakyat na tawag ka rin yan. Yan. Di ba? Malakas no? Parang kala mo may pumatak doon sa may singit mo, doon sa laggalwood mo. Isa na lang. Pinag tayo. Tingnan natin sa kabilang linya. Huwag ka mahiya. Mukha ka na lang dyan. Hindi ka naman dalaga. Kanina nga dalaga, hindi na iya. Sinabihan pa kami. Ano sabi? Hindi nyo makita yung pante ko. Narinig mo. Umamo na sa to. Batakin mo na. Huwag mong sasaming katawan mo ha. Ibigay mo lang yung paa mo. Hindi naman mapuputol yan. Relax lang. Yun. Isa. Yun. At dito, magkakonect yan dito lahat. Sakit pa naman dito yung yung sa akin na. Dapat sinabi mo na ng una. Para unahin to. Oo. Binaliktad mo. Pabalik ka sa umpisa. Dito tayo magsisimula. Yan ang malalim. Resan. Oo. Diretso. Nauna dapat yung vertigo bago yung Ikaw, vertigo ikaw. shoulder. Hindi ba yung Lagotok. vertigo na may vertigo ka? Ano pinagkaiba? Gumaan na siya. Diba? Parang bigat kanina eh. Sige, lakad ka ngayon. Huwag mo, sige, kung gusto mo magkinila. Anong paramdam mo? Lakad. Anong paramdam mo? Nawala siya, no? Hindi na siya mabigat. Kanina kasi ang bigat. Okay ka na. Huwag mo na i-check. Huwag mo na i-check. Oo. Kasi nagkaroon na ng power doon sa taas. Pagpasalamat ka nga, may nagdarasal sa'yo. Baba mo tayo, huwag mo tigasan. Bye. Huwag mo siya labanan ulit. Relax ka lang. Parang hindi sanay kasi yung katawan ko. Tigasan talaga. Bata mo kasi na eh. Dapat nung nakaraan pa yan, Sino mas matanda? sinasama natin. Sino mas matanda? Ito. Sa dalawa? Ako. Yan. Kasi merong minsan matanda mo ka, pero Mas bata. mas bata. Meron ng bata mo ka, pero mas matanda. Normal. Yeah. Isa. Lakas lang. Ang lasa te. Normal lang. Mawala na yung cramps mo dyan sa mga kamay mo. Right. Kapalik si nanay minsan, patay kayo. Naingit. Si Richard lagi daw nag-alanit eh. Normal lang. Hindi na. Labas ng dito yung body. Natural lang. Pansa mo lang natural lang. Pansa mo pa. Oo. Malulutong. Sobrang lutong. First time? Lagay mo tayo yung kamay mo lang dito. Kung anong natural tayo. Huwag ka na mahiya dahil hindi ka naman dalaga. Hindi ka na virgin. Normal lang. Huwag mo masyadong sikipin yung delete kamay ko. Hindi, okay na. Normal lang. Saglit lang. Bigyan mo ko ng hangin na kumuha ka ng hangin sa tiyan mo, tapos dahan na mo yung buga. Inhale. Ay, hindi. Ulit eh. Ilang taas mo kinig mo na eh. Hinga ulit eh. Kumuha ka ng hangin. Tapos dahan mo buga. Kunwari na wala kang amoy. Amoy bawang. Huwag masyadong mabilis. Ulit eh. Hinga. Tapos dahan mo buga lang. Bawang din. Ang nilaga. Yo. Kunti pati. Nabiting yung tunog eh. Bagsak mo yung katawan mo eh. Pagsilakan. Yan. Yan, ganyan. Hinga lang dahan. Release. Huwag kang gagalaw. Yan lang. Yun. Narinig mo? Yan yung ginawa mo na yung balikat mo. Ano pinag-iba? Sarap gumaan nga. No. Tayo. Ito, makukuha to ng
Dalawang alignments lang. Nga naman tayo, Nay. Ito sa verse mo. Nakapatong ka lang sa dili ko. Tiis lang, may tiis lang. Oo. Grabe lang mo. Anong pinagay ba? Ngayon, ilakad mo yan. Mas maganda yan. Mawawalan ng cramps mo doon sa paa mo. Sige. Bagsak mo lahat ng bigat mo, te. Anong pakaramdam mo? Wala. Nawala na, no? Talaga. Nawala yung kuryente. Nagkagaya kung noon ka pa eh. Dinadala namin siya noon pa. Isa na lang yan. Open 12. Final na yun. Wala kang gagawin. Maglakad, kumain, magmartes. Basta wala kang mainstay. Basta. Ayos na, te. Pakiramdam mo. Okay na. Oh, bye-bye. Pag nagkaroon ka Taga saan kasi kayo, te? Ha? Taga saan po kasi kayo? Taga-Ibayo Tipas. Ayan, first alignment. Pero may last alignment pa po siya. Kasi meron kang dasal eh. Kaya ka nagkakaroon ng kuryente rin. Te, bye-bye. May dasal. Hindi natin Bye-bye. ipapahila sa kanya. Sinanay, tapos na yan. Thank you po, Lord. Pasok